Hindi sila magkakapatid. Hindi ko anak si Dennis. Ipinagtapat sa akin si Cynthia. Kaya, wala kang dapat kabahan. Gusto ko pa rin iubisasan kasi sila anak ko. Kaso, hindi ko alam kung makikinig sa akin. O sadyang magbibingi-bingi. Pero ito ang ibig kong malaman. Ni minsan, hindi ko sinadyang saktan. Ewan ko. Ang pinagkakata ko lang. Ilang beses kong inisip kung ano ang mangyayari kapag nagkita tayo. Ilang beses ko rin inulan kung anong sasabihin ko. Ang aking panlupaan. Ang aking panlalait. Pero ngayon kaharap na kita. Wala na naman magiging pagkain kahit ano pang sabihin ko. Bakit ka nito, Aso? Bakit tayo mabot sa ganito? Ewan mo. Babae. Dahil kay tinis natin ibinigay sa iba ang ating pagmamahal. Nakalimutan natin ang ating mga sarili. Nakalimutan natin ang ating mga sarili. Lisa. Siyang iyong